Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte? Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa napakaraming problemang pinagdadaanan sa kasalukuyan? Higit sa lahat, tungkol po ito sa pera. Kung kayo po ay isa sa mga lagi na lamang problemado tungkol po sa pera at may magulong pamilya, subukan niyo po itong gawin. At ito po ay isa sa mga napakabisa na gagawin po natin ngayon darating na August 3 na full moon upang sa ganon ay makaakit tayo ng kasaganahan at mabago ang takbo ng ating pamumuhay. Ang video ito ay para po sa inyo. Bossing ko ay isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte ay mainam na subukan niyo po itong gawin. Alam niyo po ba mga bossing ko na ang puno ng pine tree ay isa sa mga ito po yung mabisang pang-akit ng kasaganahan. Pero hindi po ito maganda sa harapan ng ating tahanan. Swerte po yan, yung dahon po niyan at kung kayo po yung nagnanais na magtanim ng pine tree, ako po'y bumili sa halamanan ng pine tree kaya lang maliit lamang po siyang ganyan. Ang pagkakabili ko po dito ay 250. Pero syempre, depende sa laki po yan mga bossing. Ngayon, ang plano ko sa kanya ay sa maliit na paso ko lang siya itatanim para hindi siya lumaki. Kasi hindi po ito kagandahan na malalaking puno sa harapan ng ating tahanan kasi lumalaki po yan. Tumataas pa nga po yan ng mas mataas pa sa bahay. Kaya hindi po yan kagandahan sa harapan ng ating tahanan kasi magiging madilim. Umagay, instead na makapasok ay liwanag, eh hindi makakapasok sa atin ang liwanag. At yan po isa rin sa pangit na pangitain. Yung bang nakakanlungan or nadidiliman ang ating pong, lalo-lalo na yung harapan ng ating tahanan, hindi po yan maganda. Dapat, yung mga maliliit na halaman lang po ang itatanim natin dyan or kaya yung mga tinitrim na halaman para makapasok po yung liwanag po sa atin. Kasi, hindi rin po maganda kapag ang ating tahanan ay nakakanlungan, lalo-lalo na at hindi makapasok ang liwanag sa loob ng ating tahanan at higit sa lahat, ito ay nasa harapan ng ating tahanan. Kaya negative po yan. Kaya kung gusto nyo po magkaroon ng pine tree, bumili po kayo ng maliit at itanim nyo lamang po yan sa maliit na paso para maliit lang din. Or kaya kung gusto nyo hanggang balikat nyo siya lumaki, medyo malaki-laking paso kasi nasa paso po yan eh, di ba mga bossing? Pag yan itinanim mo sa lupa, ay malaki ang chance niya na lumaki. Makakanluan po tayo ngayon pero swerte po yan. Kung hindi po yan, lalaki ng kataas-taas. Or kaya kung gusto nyo, ilagay nyo po yan sa likod ng inyong tahanan at magdudulot po yan ng swerte kasi kailangan din po natin ang dahon ng pine tree. Bakit kamo? Alam niyo po ba, marami po mga iba't ibang proseso ang paggamit po ng pine tree. Ganon din po kung halimbawa kayo ay bibili ng mga essential oil. Kayo po ba'y bumibili ng mga essential oil. Essential oil. Ayan mga bossing. Bahala na po kayo. Alam niyo na po ibig ko sabihin yan. Kasi ako po may pagkabulol talaga pagdating sa mga ganyang usapin. Ngayon, lalo-lalo na kung English ang aking sasabihin. Charot! Ngayon po mga bossing ay ganito. Kung kayo po yung nabili ng mga ganyan, lalo-lalo na yung mga nagpapausok, yung pabango sa loob ng kwarto, may ganyan po kami. Ang binili ko dyan ay yun nga po yung pine tree na leaves, yung amoy ng pine tree. Yan po ay umaakit ng kasaganahan, lalo-lalo na sa pera. Kayo po ba'y bumibili ng ganyan? Or kaya yung kawayan? Or kaya yung lemon? Yan yung mga badnadalas kong binibili para mabango doon sa loob ng aming kwarto. Higit sa lahat kung ito'y umasim na dahil sa aking bunso na maasim. Charot! Ayan, charot yan. Ngayon po mga bossing, ay pinapatawa ko lang po kayo. Pero ito po ay isa sa mga magaganda na kung kayo bibili ng mga essential oil na yan, ay maganda ay yung pang pine tree na dahon. Magtanong po kayo, marami po yung iba't ibang mga flavor po yan. Meron pong pine tree, merong bamboo, merong orange, may lemon. Ayan, yun yung mga daladalas ko mga inaano pang akit ng swerte, pang pantaboy ng mga negatibo. At ganoon din po mga bossing sa mga dahon. Ganito po, kung kayo po ay may mahihingan or meron naman kayong pine tree na masasakli, ang gawin nyo po mga bossing, bumili kayo ng 20 pesos na uling. Pagkatapos, sumakli ka ng sanga ng pine tree. Pagkatapos po nito, magparikit ka ng apoy sa uling. Pagkatapos, ito po ay pausukan ninyo. Kumbaga, ang sisilaban ninyo yung pinaka dahon ng pine tree.
yung usok po nito nagtataboy ng mga negative vibes sa loob na ating tahanan na siya nagiging dahilan kung bakit lagi tayong minamalas. Kapag po yan ay na-welcome na na-welcome, halimbawa galing tayong labas, may dumikit sa ating negative. Ngayon, ipinasok natin sa loob nating tahanan. Tapos, ito namang si tatay, ganun din. Ang ginawa, pinasok na pinasok ang mga negative. Wala tayong pantaboy ng mga negative. Kaya minsan mapapansin nyo, ba't parang lagi kayo ay minamalas? Kasi nga po, naipon na naipon sa loob ng inyong tahanan. Kaya mainam, meron tayo kahit once a month or kaya kahit mga 3 times a month, gawin nyo po ito para may nagtataboy po tayo ng mga negative, para maakit tayo ng positive, para instead na hirap, instead na problema, ay panay kaligayahan ang mapapasa atin, na mararamdaman nyo na parang ang gaan ng daloy ng swerte sa ating pong buhay, mga bossing. Ito po ay isa sa maganda na mainam na subukan po ninyong gawin kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte. At kung kayo po ay merong mga essential oil, linisin nyo po ang inyo pong wallet sa pamamagitan nun. Kumuha ka ng bulak, tapos punasan nyo inyong wallet, punasan nyo po inyong pong bag, at magdudulot din ito ng mabangong amoy sa loob ng inyong wallet at ganoon din po sa inyong pong bag. At the same time ay nakakaakit po ito ng kasaganahan para maging masagana ang takbo ng ating pamumuhay. Kung kayo po mga bossing ko ay isa rin sa mga kagaya ko na panatiko sa pampaswerte, subukan nyo po itong gawin. Kung kayo po ay umay na sa pagiging mahirap, ay kahirap naman talagang maging mahirap, mga bossing, di ba? Nakakasigaw po sa langit, lalo na kung hindi mo alam kung paano mo mababago ang takbo ng inyong pamumuhay. Subukan nyo po, mga bossing, na ito ang gawing daan. Bukod po sa una, panalangin sa mahal na Panginoon, gumawa tayo ng pampaswerte at mag-isip ng mga iba't ibang mga pamamaraan paano pa tayo magtatagumpay sa ating pong buhay. Kung ano po mga meron kayong pampaswerte para kahit kayo'y kumayod, kumbaga worth it naman po ito, kumbaga sulit naman sa inyong hirap. Ang hirap po yung kumayod ka ng kumayod, pero may isip mo pag ikaw'y nakahiga na wow, ba't ganon? Parang pagod na pagod ako, pero parang lubog pa rin ako sa pagkakautang. Bakit ganun? Lagi na lamang akong hirap at hirap na lang ang aking dinadanas. Yung ganun, misa po ba'y napapaisip kayo? Ako po ay nakaranas ng ganyan. Ako nga po yung nagkakandaiyak at nagtatanong sa aking sarili, ano pagkakamali ko? Bakit ganun? Ang sipag-sipag ko naman lahat na inirakit ko. Bakit lagi akong sumasablay? At ito lang po ang dinagdag ko sa aking pong buhay. Kailangan meron lang tayong baguhin or dagdagan para po tayo ay makaakit ng kasaganahan at makamit natin yung mga matagal na natin pinapangarap sa ating buhay. Yun lang po guys, salamat po sa panonood, and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!